Well, comment doon. well, again, anong issue ba yun? Yung patungkol sa... Yung bahay sa Amerika. Di ba, si Rappler lang nagsabi na 1 billion na yung ano namin, di ba? Kontrata eh. Wala namang masama na bumili ka ng bahay, di ba? You know, katulad, halimbawa doon sa Amerika. Ang problema kasi sa Amerika, pag bumili ka ng bahay doon, ang issue kasi ng Rappler, bakit parang nilipat mo siya na trust or limited liability. Lahat ng mga bumibili ng bahay sa Amerika, yan ang ginagawa. Kasi doon, matalisod ka lang, may pumuntang tao sa bahay mo at natalisod, nadapa, pwede kang isuwi. So, ang ginagawa ng mga tao doon, tineturn siya as limited liability corporation, LLC, o itatras siya, ano. Pero ang ano kasi, dito naman kasi sa atin, yung pag-declare mo sa SALN, ano? Halimbawa, nasa trust, beneficiary ka. Ano ba yung, ang trust kasi pag beneficiary ka, hindi mo naman siya pag-aari hanggat hindi nilipat sa iyo eh. Yan ang sabi namin doon sa titignan nila yung dapat na i-declare doon. Eh kung trustee ka lang, hindi pa naman sa iyo yung ano, yung interest mo dapat na nakalagay doon, ano. At isa pa, yung nire-report ng CNN 2025. Eh yung ng Rappler 2025. Eh siyempre wala talaga pa sa SALN mo, magka-SALN pa lang naman talaga yung mga ano yan, eh, no? At again, walang masama kung bumili ka ng bahay na legal naman ang pinanggalingan. Tandaan natin, pag bumili ka ng bahay, may nakalagay sa escrow yan eh. Yung escrow, titignan niya lahat kung saan galing yan, kung legal ba, ano. Eh tayo naman, ang tagal na natin nagkatrabaho since 20 pagka-graduate ko, ano bang 1998 pa ako, 1990, ano ba yung graduate? 1987. Ano? Tapos noong nasa Cagayan naman tayo, di ba? Yun naman talaga wala namang, lahat naman tayo ay nagkatrabaho, basta't legal. Wala man lang silang masabi na wala man lang silang masabi na ano bang problema, wala namang COA report sa amin, di ba? Wala namang ano bang problema namin, kami naman ay nagkatrabaho. Ulitin ko, sa Claveria, nakita mo naman kanina, ang mga projects doon, pinupuri pa nga yung Secretary Dizon. Pero, you know, imbes na yun ang i-report na ang mga projects pala sa Claveria ay maganda, nakakita pa ng hindi. Wala namang problema doon. Wala namang problema na tayo nag-negosyo. Hindi, yung corporation naman natin ay sa highways naman nag-negosyo yun, di ba? Doon naman kumukuha ng project. Hindi naman sa atin. Meron tayong mas maganda naman na may trabaho ka kaysa sa wala. Anong gusto nila? Wala kang trabaho, magnakaw. Hindi naman pwede yun. Ang ano natin dito, ang dapat natin tandaan dito, as long as legal naman yung source ng income. Matagal pa naman kami pumasok sa politika, yan na yung trabaho namin, di ba? So, alangan naman na may mga way naman para ka yung mag-divest ka. Sinunod naman namin lahat, di ba? Mas maganda na po yung sinusunod mo yung batas kaysa you know, yung mga ganyan na mga anong tawag ba doon? Yung parang nag-aano siya ng maling gawain kahit wala naman eh. Ang galing nilang mag-tweet, ng word eh, no? Sabi niya noon, yung unang report, itong si Mayor LA, meron siyang ganitong property, hindi niya dineclare sa SALN. Tapos ngayon, nakita ko, binago niya yung kanyang kwento. May editor's note pa siya. Sabi niya, ano ba yung editor's note niya? Sandali lang ha. Baka nandito pa sa aking basahin ko nga. Sabi niya rito editor's note. Rappler earlier reported that the property was bought in October 2017. We regret the error. Ito mo sabihin, nag-error ka ng Diyos mo, regret, sinira ka na. Admission of guilt. Pwede ng kasuhan yan. Pwede ng kasuhan. Oo nga, no? Picturean ko nga. Cyber live. Siniraan mo na yung tao, ang dami ng and then error pala. Di ba? So, wala yung legal action, sir. Legal action. Ganda lang ito binigyan ako ni Tony ng Ano sa Malaking palagay talent ninyo, ito sir? doon. Bakit ginaganong kayo ng Rappler?
Hindi naman si LA ang target nila rito eh. Ako naman talaga. eh. Oo, hindi naman si LA. Kayong mga napupunta, kung pumunta lang sila ng Claveria at itinanong lang sana yung mga Claverianos kung ano naman ang klase ng serbisyo ni Mayor LA, baka malaman nila na maganda ang serbisyo ni LA doon. Ano? For the first time in so many years, ano? Kahit yung mga opposition na unite ni LA yan eh. Ang ganda ng serbisyo sa Claveria ngayon. Siyempre, si LA noon ang ating executive secretary dito. Lahat ng project sa amin dito, implement na sa Claveria. Libreng sina sa senior citizen, libreng paggamot, yung mga dams nila, yung pinuri ni Secretary Dizon. Dati wala naman silang dam doon eh. You know? Ano ti dam da JD padul. Ay, pakita ka da kay ti dam da JD ha. You know, ito ha. Kadir. Pakita ti dam. Ito. Na pasok. Yan ang dam nila no. Padul. Nakita mo? Ayan oh. Padul, oh. Ganyan. Pero ngayon, Mga farmers gumagawa niyan. ngayon ganyan. Oh, isipin mo yan. From padol to Real concrete. Oo, ito no, kita mo ha, ito.